O nya na mo mga may kapot-kapot akong pako. Aday, sa katasinugo ng mga ako ni Madira sa ipusong mga dahin ay. O sa vlog na iniyo, magiba akong pako salad. O ang presyo ba kay iniyo? 20 pesos. O makantinad naman na day. O sa katagito-gito ang tanalo inang pako. Siyempre, ang pagito, sumidyo, lumpod-lumpod pa baga para madali sa paon. Taba ka pati makunat ng parte. Masabay mo pa o masakitaan sa paon. Tapos kinagaan pag udang mo. Pako manggilayon. O sus mariusip tayo nagkaturuno sa tulak tapatin bagas matagas. Isinarabay mo. O uni pa, ireparoon mo ng kimaray, taba kami ulod man. Taba ka pati ulod, magkasarabay pa. Pero sabi na papagayon daan kay Bauses. Ang nagsurayon si Madiris. Ano, araw ka nakandali-daliyon mo na. Tapuro ka itong medyo. Ang susman si Mike, magahuni na madili-dali ko na magito. Ang bahala na may mga ulod din eh. Ang pati mga paklang sinarabay ko na. Pero okay man na may ulod din eh. Huni mag-aon ako. Magawin gailam ang boses ko. Pero pasa naman ako kay Madiris siya kainin na kahiling kang ulod na inayaw. Taram na naman ang binaragla mo na naman. O sa katanatapos kung mamagagiraray ang paggitaw. O diretsyo na mag-inayaw sa grepo para linigan. O mahali lamang ang maraot na espirito. O ano man daw bulos ka ining grepo. Karo baga mabulos pang ikaw. O sus Mario si patawara kita tawad. Matapos gadaw ka inayaw mirarindala na. Tamaso hubang pang maluto. O tulong beses mo man siya linigan sa tubig para talaga malenig. Pero sa system pag ining bulos ang grepo na ini mauubos ang pasensya mo. O baka maghapot ka man dyan kung nato may mga paklang pa ining kang pagito ko. O day ka na maggalas madita. Pigpadali-dali na kayo ko sa Kuya Madiris. O mirabas pag din si May. O maatinder kayo din kang Mrs. O nya niyam tahinugasan ko mamagagiraray para magkaharali ang pasasamang espiritu. Buda pala na inapaklang na yan yaon na dyan ang sustansya. Oo ni na maamak na kita sa oreng tawra makitang gasol. Grabe magapagte o swara ng pambakal na gasol. Harayoon pa ang sweldo. O bata pagkamahal-mahal na bagong kang gasol. Siyempre ang enot na step sa pag-amak halior muna ang mga abo para makabuilo ang kalayo. O dai mo na agad pag itapok inabang ulang sa oring na at pag tinali mo iyan isus day ka mga kaama. Simuton mo ng gadang abo. O huya na baga sa mga pang-ulang sa oreng. Pagkatapos mo makahali ka mga abo, isunod mo na iyan buda. Elag naman ang 10 pesos na oring. Next naman mag-inom kang cook. Pero ang laog kaan gas. Arog palan kayan ang teknik pag nagpaamak kang oring. Lagka ng diit na buki gas. Ilaag na naman sa oringan buda rabraban mo kay kalayo. Halat-halato na maamak. Kung muya mo, pwede mo man paypayan. Aw ang sunod magpakalakaga ng tubig sa kaldero. Pag nagkalakaga na, ilaag na sa pakaw. Inukdoan ko na baga para magkalakaga na. Habang naghalat-halat na magkalakaga ang tubig, ahoni na baga ang mga ingredients. Igwang kamatis, suwa, sibuyas na dolyar ang presyo, itlog na mas maaskad pa sa munay mo at sipates. Aw garis-garisong tana do iniday lang mga sayang oras ta. Hurawang day pa nagkakalakaga sa tubig. Baga, nagsurayo na naman baga si Madiris. Halo-halohin ka dyan, to na lamang. Okay ba, dinali-dali ko naman ang pag-res. Winti kurasan man si Maya Bladon. O gabos ko na baga ni ginires para sa raruan sa nang hiraw. O saka ta nagkalakaga na baga aday. Buda nilag ko na supa ko. Buda niluto ko siyang 8 minutes bago ko siya hangoon. Pagkatapos kang 8 minutes, hinango ko na siya para dai mo overcook. O iyo day. Oo ni na baga sa pinakalakagaan pa ko. Oo ni na baga ilalag ko na sa mga ingredients. Patapos lang ang vlog na iniyo. Erot ko nila agso sibuyas. Kamatis. Sunod ko naman ang inubakan so itlog na maalat. Mas dako bang itlog na maalat, mas maura gaday. Pero makantinad na mabagang itlog na maalat akin si bagay na pinagaan ko na baga kisuwa. O depende na sana sa imo kung gura ano kalsom ang muyamaw. Magayon na ihudyan ang pates para matansya mo ang asgad na muyamo. Minsan kaya na-over baga sa asgad day mo na matansya. O uni na baga ang pigtataram ang taranaan. O first time kaining pamangkin ko na magtana kaining pako salad. Basi sa sayang ekspresyon o maurag daa. O uni man mga pasuwayo na aki mata na man daa. O mga maurag ini sa gulay. Mga madibo na padiho ni natabi ang penis product. Ang sakuyang bersyon kang pako salad. O maurago ninin sa mga arog kong nagda-diet man nga aday. Sa baratong presyo makakagibo ka ng pako salad. Masustansya na masiram pa. Kaya ano pa man napigahalat mo, iyon ay sinyalis na magibo ka ng pako salad. Mga madibo na padi yuman sa natabi sa masunod naman. Thank you for watching!